Magandang araw po sa lahat ng ating mga viewers. Let me clarify, yung iba magbabayad ng mas malaking income tax, pero karamihan... Kita natin yan sa elemento ng batas. Nandun yan sa Article 248 ng Revised Penal Code Book 2. Naging mainit na usapin yung charter change or CHACHA. Ano po yung instance na yun? Paano natin siya makakwalify? Ang sabi ng batas dyan, homicide pa rin yan. Magandang araw, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa amang panig ng mundo kayo naroon, welcome po muli sa programang Legal Minds, kung saan oras na naman ng pagbibigay ng mga payong legal, lalo na sa panahong ang daming nangyayari sa paligid na hindi natin inaasahan. Lagi niyo pong tandaan, nakakampi niyo ang batas kung may alam kayo sa batas. At syempre, muli ninyong makakasama, walang iba kundi ang inyong kakampi pagdating sa batas, Shari Olikino po. Ngayong araw, muli rin po nating makakasama ang kasulukuyang Assistant Secretary ng Department of Transportation at isang trial lawyer, walang iba, kundi si Attorney Pogi Tolentino. Hello, good day, Miss Shari. Good day din po. And sa lahat po ng mga followers natin, sa social media, sa YouTube, sa DCRH, good day po sa atin lahat, lalo na yung mga kaibigan nating mga OFW. Ito po yung kaibigan ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Yes, hello. And maraming salamat po. Yesterday, pinag-usapan natin, attorney, yung paternity, fatherhood. Oh, yes, yes. Ngayon, related pa rin naman na usapin, kabilang pa rin siya doon sa family code. Pag-uusapan natin ngayon, yung property relations between sa mag-asawa, no? Husband and wife. Ngayon po, Kuya Mark, ano yung rationale behind? Bakit merong gantong section sa ating family code? Kasi ang i-focus natin yung definition ng kasal. Yung kasal kasi, if you read the Bible, family code, two become one. Di ba kanta yan? Yes. Two become one. Ibig sabihin, pag nag-asawa yung babae at saka si lalaki, kasama din doon ang properties ni babae at saka ni lalaki. Pareho. Di ba? Yung mag-asawa kasi, hindi lang yung love ang pinag-uusapan. If you read the history, may mga kings, mga queens nagpapakasal para lumaki yung kanilang ilang kingdom. Totoo. Di ba? Oo. Actually, yun ang rationale ng marriage. Marriage is not only about love, obligation, custody ng bata, also with respect to property relationship. That's why, under the Philippine law, may tinatawag tayong prenuptial agreement. Ano po yun? At bakit siya kinakailangan? Yung prenuptial agreement, yung potential, yung possible na mag-asawa. Ibig sabihin, hindi pa asawa. Wala pang kasal. Possible na mag-asawa. Mag-boyfriend pa lang, mag-agree kung ano ba yung property relationship ni babae at saka ni lalaki. Kailangan mag-agree silang dalawa before marriage. After marriage, hindi na pwede silang mag-agree. Kasi kung walang prenuptial agreement, the law of the Philippines and the culture of the Philippines will follow. It will be applied. Okay. So, ibig sabihin doon, bago ikasal si babae at saka si lalaki, magkasundo muna sila. Of course, under Philippine culture, parang hindi siya comfortable. Huwag ka makialam sa akin, ha? Akin to, ha? Sa'yo yan. Separate yung pag-aari ninyong dalawa. Ibig sabihin, hindi siya tugma sa kulturang Pilipino. But actually, yung prenuptial agreement is the best agreement in so far as family law is concerned. Bakit the best? Alam nga naman magkahati kayo sa property kung mag-aaway na kayo. O, di ba? Actually, this is to protect yung property ninyo. Kasi kung mag-aaway kayo, dadaan pa kayo sa court. O, dadaan kayo sa court. Totoo. So, mabawasan yung property ninyo, mapunta pa yan sa abogado ninyo. Di ba? Mas maganda, magkasundo kayo habang hindi pa kayo kasal. Kasi kung magpakasal kayo, nag-aaway kayo, maghatian kayo, it will give you stress. And mahirap nga yung annulment. How much more pag annulment with respect to properties? Oo nga. Di ba? Mag-division of properties, liquidation of properties. That's why natagal ang annulment of marriage because of property relationship. So that's why, to protect both parties, peace of mind, focusing lang kayo sa inyong pamilya, hindi na sa kwarta ng iba na
Hindi na ganun ang pinag-uusapan ninyo. Focusing on your relationship with your husband, relationship of your wife, relationship to your children, yun ang magandang pamilya. Ang iba dyan nag-away. Why? If you read the history, mga ganyan, mostly ang pinag-awayan ng mag-asawa, kwarta. Of course. Di ba? Totoo Kung hindi yan. third party, kwarta. Yun yan eh. So, mas maganda, hindi pa kayo kasal, pag-usapan nyo na ang kwarta. Okay. Oh, di ba? So, kasi, para focus na lang kayo sa relationship ninyong dalawa. Kuya Mark, paano naman kapag nagkasundo na silang dalawa, may prenuptial agreement na, ano yung hati na pwede nilang gawin? Depende sa agreement ninyo. Okay. Pwede kayo magkasundo. Sige, yung sa akin, yung sa'yo, sa akin. Malinaw yun. Pwede ka na. Or pwede kayo, sige, yung property papuntang Mindanao, sa'yo. Yung property from Visayas papuntang Luzon, sa akin yan, ha? Pwede kayo magkasundo ganun. So, possible yan. Depende yan. sa kanila. But kailangan yung prenuptial agreement, kailangan in writing. In writing, notarized, and yung mga title ng mga properties ninyo, i-register nyo na yung conjugal property, yung prenuptial agreement ninyo. Assuming si husband at saka si wife hindi nagkasundo, walang prenuptial agreement, what will happen to their property relation? Oo nga. Depende pa rin yan. Kung kailan sila kinasal. Kung kinasal sila before 1988, iba ang batas. After 1988, iba ang batas. Before 1988, ang batas na mag-govern, Civil Code of the Philippines. After 1988, ang batas na mag-govern is Family Code of the Philippines. Okay. Iba yun. Iba yung magkaibang reference. Kasi ang Civil Code of the Philippines, ang batas na mag-govern kung yung asawa walang prenuptial agreement is yung tinatawag na default agreement na mag-asawa. Default. Which Ibig sabihin, parang cellphone, kung hindi mo sineting, di ba may default mode? May default settings. So may default setting din mag-asawa. Ang tawag doon, pag before 1988, itong tinatawag na conjugal partnership of gains. Ano po yun? Okay. Madalas nating narinig yan sa usapin ng properties ng mag-asawa. Conjugal partnership of gain pag before 1988. After 1988, absolute community of property. Okay. So anong difference ng dalawa? Yung tinatawag na conjugal partnership of gains, yung sa babae, kay babae. Yung kay lalaki, kay lalaki. Wala kayong pakialam. But yung income ng inyong property, conjugal property yun. For example, may bahay, may paupahan ka, rental. Yung lalaki, may paupahan din. Sa'yo yung bahay. Sa lalaki din yung bahay, pero yung upa, yung rental, conjugal property yun. Okay. Yun ang tinatawag na conjugal partnership of gains. May partnership lang kayo Dun sa sa proceeds income. or the fruits or the income of your separate properties. Alright. Ayun, conjugal partnership of gains. Yung absolute community of property, iba. Yung sa babae, kasama si lalaki. Yung kay lalaki, kasama si babae. Okay. Lahat ng properties na acquired during marriage and acquired thereafter. Ibig sabihin, lahat ng properties, kahit na na-acquired mo yan nung binata ka pa o dalaga ka pa, kasama Sa yon. inyo na. Kasi at the time of the marriage, property mo yan. After the marriage, property mo din yan. Ibig sabihin, lahat ng properties mo, maging conjugal property. Alright. Okay? Kahit na ang ginagawa ni babae, nagpapaganda lang, si lalaki ang nagtatrabaho. Kumakayod siya. For example lang to ha, kasama si babae sa conjugal property. Kasama yung sweldo, kasama ang sweldo. Sweldo, employment is actually property. So, ibig sabihin, ikaw ang nagtatrabaho, si lalaki ang naglalaba, okay? Siya ay tagalaba ng bahay. Siya, laba. Ikaw babae, okay, ikaw magtrabaho. Si lalaki ang tagalaba. 50% of your salary, kasama si lalaki. Because job or employment is actually A property. Kasama yon. But may mga properties na hindi kasama sa conjugal property. Ano yon? First, those that you acquired by gratuitous title. Ano ba itong gratuitous title? Yung binigyan lang sa'yo. Donation. Okay. Donate sa'yo. Mana mo. Except pag sa donation nakalagay doon, o sige, this Kasama. donation is part of your conjugal property. Yan, conjugal yon. Pag wala nakalagay, ang nakalagay lang doon, this is donated to Maria. Kay Maria lang yan. Saya lang. Another, mana.
Mana galing sa tatay, galing ni nanay, o mana sa babae, hindi kasama si lalaki. Except sa mana nakalagay doon sa last will, this is part of your conjugal property. Yan. Kasama na Kasama si na yun. asawa. So, kung wala nakalagay, we follow the general rule. The general rule is, hindi siya kasama sa conjugal property. Those properties acquired by gratuitous title. Another properties na hindi kasama, personal property mo. So, ano yung mga personal property? O yung cellphone mo. Phone. Yung eyeglass mo. Yan, hindi kasama yan. Hindi yan conjugal. Paano yung kotse? Naman, Yung kotse, Kuya Mark? conjugal yun. Oo. Personal property, ibig sabihin, ikaw lang pwedeng gumamit. Okay, ikaw at ikaw Like lang. for example, underwear, hindi yan conjugal property. But, may exception. Except jewelry. Bakit? For example, mahal yun eh. Mga relo na mamahalin, mga jewelry. May mga underwear ngayon na gold. Yan, conjugal property yun. Kasi ang word na ginamit Gold ng na pala. ang ginamit sa batas is conjugal except jewelries. Kasi ang jewelry may malaking value. Yes, Pwede mo market isang layan eh. value. Oh, di ba? So first, gratuitous yung personal property. And pangatlo, if you are married before, kung may properties ka during your first marriage, hindi yan conjugal property of your second marriage. Okay. Oh, yun lang. Pero kung binata ka, di walang problema. So, if you are married before and you have legitimate children or descendants of your first marriage, yung property mo sa first marriage, hindi maging conjugal property sa second marriage mo. Okay. So, yun lang ang ibig sabihin na conjugal property. Okay. So, may mga excuses, may mga hindi kasama. Ngayon naman, baka pwede tayo mag-scenarios, Oo. Kuya Mark. So, halimbawa, merong utang si asawa. Oh. No? Ngayon, Uso yan. Uso talaga yan, ha? may utang si asawa. Kunwari si husband, may utang siya. Ngayon, yung pinag-utangan niya, pwede na rin bang singilin si Mrs.? Oh, yes. Actually, yung uso dyan, hindi lang utang. Credit card. Ah, sige. Oh, credit card. Kasi yung uso eh. Attorney. Alam mo yung mga credit card? Pag may credit card ka, parang makating-kati ang kamay mo kung hindi ka gumastos. Kailangan gamitin mo talaga. You have to i-observe yung sarili mo. Kung yung wallet mo may credit card at saka yung wallet mo na may cash. Pag may credit card ka, mas mabilis yan i-swipe kaysa cash ibigay mo. Di ba? Ganun yan eh. So, ang tanong dyan, pagbayaran na. Tama. Tama po. O, pagbayaran na, hindi ka marunong magbayad, pwede ba si credit card company singilin yung asawa mo? Sabi ng batas, all debts without the consent of the other spouse, pwedeng i-charge yan sa conjugal property. Okay. Even without the consent. But only to the extent that is beneficial to the family. So, ibig sabihin, kung gumamit ka ng credit card mo, ikaw si babae, ikaw yung asawa, gumamit yung credit card mo, ang purpose mo, magpapaganda, pupunta sa parlor, pa-facial, Personal use mo lang personal talaga use, siya. hindi mo pwedeng singilin si husband, except kung nagpaalam ka ni husband na, honey, pwede ba akong magpa-facial, magpa-parlor? Gamit yung Yan, ano, pwede yan. But for example, ikaw lang gumamit, hindi i-charge yan sa conjugal property. Okay. Kung gumamit ka ng credit card, hindi ka nagpaalam ni husband, bumili ka ng gatas, bumili ka ng binayad mo sa school ng iyong anak, yan, pwede i-charge yan ng bata o ni tatay. Kasi, sabi ng batas, pwedeng i-charge yan sa conjugal property only up to the extent that is beneficial to the family. Kaya dito may kita yung Oo. kagandahan na particular yung mga batas natin. Oo. So, yung may word na ginamit ng batas, up to the extent. But kung may consent, unlimited. Okay lang din. Unlimited. Kung Oo. si tatay, sige, go. Di walang problema. Pero kung walang consent, alam mo na yung mga nag-aaway. Ito yung laging pinag-aawayan, di ba? Sabi ko sa'yo. Pera pinag-aawayan. Isa sa top Utang. pinag-aawayan. Minsan naghiwalay ang mag-asawa because of utang. Ang number one reason sa paghiwalayan, actually hindi third party. Pera. Number one is kwarta. Yun yan eh. How much more na umutang si babae o umutang si lalaki for his personal benefit, tapos yung siningil, yung asawa niya, magalit talaga yan. Lalo na pag millions ang pinag-usapan. That's why ang word na ginamit ng batas, debts can be chargeable to the conjugal property, but only up to the extent that is beneficial to the family. Okay. If the other spouse failed to give consent. Yun yan.
Ito, Kuya Mark, isa na namang panibagong senaryo. Halimbawa, si husband ulit. Nung unang senaryo natin, siya yung may utang ngayon, siya naman yung nag-gain. Yes. So, nanalo siya sa loto. For instance, so, milyon yung nakuha niyang salapi. No, kasama na rin ba yun doon sa pagmamayari ni Mrs.? So, ang tanong dyan, is it a conjugal property? Yung mga winning cash mo sa loto, sa casino, yan. Kung natalo ka, for example, casino, natalo ka ng 5 milyon, can that 5 million be charged to your conjugal property? Ayan yan. Hindi. Paano naman kung nanalo ka ng 5 milyon sa loto, sa casino? Is it part of your conjugal property? Yes. Anong pagkakaiba mo nun? Pag nanalo ka, conjugal property yon. Pag natalo ka, sa'yo lang yan. Yun ang ibig sabihin ng batas. Sa'yo lang yung pagkatalo mo. Huwag mo idamay si asawa. Kung natalo ka sa casino, huwag mong idamay si asawa. Hindi yan conjugal liabilities. Ang losing money mo sa casino is not a conjugal liability. But yung winning prize mo sa casino, winning prize mo sa loto, is a conjugal property. Maganda pala yun. Pag nanalo, kasama si Mrs. Kasama si husband. Pag natalo, sa'yo lang yan. So, gano'n na rin pala yun. Paano naman po, Kuya Mark, kapag foreigner yung isa sa asawa, ano yung batas na susundin natin? Okay. Ang batas na susundin, actually, depende. Depende yan kung saan located ang property. For example, pag real properties, where the property is located. So, ang batas na mag-govern. So, for example, may asawa kang foreigner, si Shari at saka si Uncle Sam. Uncle Sam of America. May bahay kayo doon sa Los Angeles, California. Ang tanong dyan, ano bang batas ang mag-govern? Batas ba ng Pilipinas kasi dito kayo kinasal? Or batas ng California? Of course, batas ng California. Kasi the property is located in California. Okay. Under the private international law. Where the property is located, yun ang batas na mag-govern. Alright. Yun yan. Para lang din malinaw, baka meron tayong viewers na mga OFW, meron silang mga partners ngayon, mga asawa na mula sa iba't ibang mga bansa. Ngayon naman, last na question na po siguro ito, Kuya Mark. Ano naman yung sistema natin kapag yung mag-asawa gusto nila na baguhin yung napag-usapan nila sa prenup? Or is it possible in the first place? Kung first prenuptial agreement, prenuptial, baguhin. Sabi ng batas, no waiver of any shares in a conjugal property. After marriage, hindi pwedeng i-waive mo yan. Except through judicial settlement. Ano bang ibig sabihin ng judicial settlement? Ang ibig sabihin ng judicial settlement, yung pinag-usapan ninyong dalawa before marriage, hindi na pwedeng mabago yan. Yung pinag-usapan ninyo through prenuptial agreement, bago ang kasal, hindi na pwedeng baguhin yan. Hindi pwede na, sige, gagawa kayo ng waiver. O sige, itong share mo sa bahay na yan, wala akong pakialam, firma ko ng waiver. Void yung waiver na yan. Except through judicial settlement. Ang ibig sabihin, yung waiver mo, void yan, except kung i-approve yan ng korte. Kailangan dadaan pa yan sa korte. Ang tawag yun sa kaso is judicial separation of properties. Meron din palang ganong process. So, pwede hindi kayo magkahiwalay, but sa property relationship ninyo, magkahiwalay na kayo. Ito yung tinatawag na judicial separation of properties. Another, yung conjugal property, pwede din mahiwalay, ma-dissolve. Kahit first, namatay yung asawa. O yan, wala nang conjugal property. Legal separation, wala nang conjugal property. Annulment of marriage, naghiwalay kayo, wala nang conjugal property kasi ang epekto ng annulment kasama yung hiwalayan of the properties. Okay. So, ganun pala yung itsura ng ating, sana naman maraming natutunan yung ating mga televiewers. I'm very sure isa na naman itong episode kung saan napakarami nating natuklasan regarding doon sa properties. Isang aspect din na pinag-uusapan, pinag-aawayan din at times ng mga viewers natin na mag-asawa. At ngayon, wala na rin po tayong oras. Maraming salamat po muli, Kuya Mark. Pero wag po tayo mag-alala dahil babalik tayo bukas para sa isa na namang panibagong episode. Kung nabitin kayo, I'm sure marami siguro nabitin sa atin. Pwede niyong kontakin si Attorney Pogi. Saan po nila kayo ma-reach, Kuya Mark? Yes, Miss Shari. Sa lahat ng mga followers natin, mga kaibigan mo natin, you can visit po my Facebook page sa facebook.com/Mark Tolentino Law.
for free legal advice. Tumawag lang po kayo sa landline po natin within Metro Manila, 209-6203. I repeat po, 209-6203. Or mobile number natin, pwede kayo mag-text or tumawag sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. Or through Viber, pwede din po yan. Or through Skype. Hanapin nyo lang po, Mark Tolentino Law. Free legal advice po yan. Make sure follow natin at dumagdag tayo doon sa thousands na followers ni Atty. Muli, maraming salamat po sa inyo. At syempre, para lagi naman kayong updated sa amin, i-like at i-follow lamang kami sa aming Facebook page. It is at DZRH Manila, YouTube account po, DZRH News Television. At sa aming website, it is at www.dzrhnews.com. Muli, magkita-kita ulit tayo bukas. At lagi nating tatandaan na kakampi nyo ang batas kung may alam kayo sa batas. Again, sa ngalan po ni Atty. Mark Tolentino, ako si Shari Olikino para sa programang Legal Minds. Magandang araw po sa lahat ng ating mga viewers. Let me clarify, yung iba magbabayad ng mas malaking income tax, pero karamihan, Ito natin yan sa elemento ng batas. Nandun yan sa Article 248 ng Revised Penal Code Book 2. Naging mainit na usapin yung charter change or CHACHA. Ano po yung instance na yun? Paano natin siya makakwalify? Ang sabi ng batas dyan, homicide pa rin yan.